Nada ka no tinabanglo, awan. Siguro nga mo yung ate ka kasi siya. Nada ka no tinabanglo. Ada ka no alya, ay na. Bawal tagpabanglo. What's up, kakasinsin ko ka napipintas ka nagagwapo. At atiman din ako kapinpintas ka kasinsin yun. Ngamang boribor tibiyag yun. Joke! Ngamang paragsak kanyayo. One! Katanawan na dati naman nagsubsubli amanon. Welcome to Kasinsin TV. Katagay di ba di pa nga nakasubscribe sa channel ni ate Kasinsin yung nabinta. Sana click the subscribe button and the bell notification tap na ma-update kayo 80 videos na ate Kasinsin nyo. Kat kumusta kayo ngayon kakasinsin ko ka napipintas ka nagagwapo. Kasing pintas sa ate Kasinsin nyo. Wala nakit ni. Ay na. Anis kayo nga talaga amin manon. Kat daman hindi pagtutungtungan tayo datan anak damdama mamanyon nyaman ati sa ati barbaro nga video tayo. Usual ka kasi ko nga napipintas kinagagwapo. Mago tayo ragyan natin nga video. Salamat talaga kanyayo amin nagsusuporta kanyayo ay kanyayo. Kanyak nga kasinsin nyo nga napipintas. Kat, bago tayo ragyan natin nga video tayo garod ka kasinsin at topic tayo tatang daw anawon. Katang shoutout tayo manon! Nagsumpot ka na nga kasinsin nyo. Tanay mahal na mahal kayo gamin ang amin. So, kaya kung comment kat ay na. I-shoutout ka na tang amin nun. Arami din mo iti. Nagawa ko naman ang aking makakaya para ma-shoutout kayong lahat. Diba? Nagtagalog din kasinsin nyo. Matik gamin amo yung term na. Katatay ka rin ka kasinsin na nag-shoutout tayo. Nuwan bago tayo grugi. First shoutout kat ni. Ano ba? Linpa Darlene Kawile. Next. Shoutout tayo mat adder barbaro nga subscribers tayo nga vlogger mat langkon ka grupong Ilocano memers no amuyo Ilocano memers. Rostom Valdez ng Ramos Tarlac. Shoutout Rostom. Next is kini may sama lang vlogger tayo atin may sa nga memer mat lang apada na atin kasi sinyo na pintas. Wood kutni Medina TV ng Isabela. And shoutout kini Rex Harvey Vlogs. Shoutout kanya yung amin. Ka madik pa na shoutout o lulito umanon. Kakasinsin ko nga napipintas ko nagagwapo. I-shoutout ko to. Ito na sa masarap nga videos ko. Katay na agrogi tayo garuda. Katigar arami dito tayo tatakasinsin na nga video. Part 2 manon. Alikat part 2 na adjay ko Adi pa mati tayo ng Ilocano. Ay na, pues mo na may saka na input lang ng Ilocano. Talaga makarelate kayo. Nakakatawa lang gami nagadugan di pa mati tayo ng Ilocano na nabuya yun. Madi pa nabuya di part 1 So blada nyo lang, mutada di part 1 tayo katalpasan ka ati ka part 2. Di ba nagadugan di pa mati tayo ng Ilocano sa ay na. Apo agrogi tayo ta numamuhan nyo pa kita sa mga pamati tayo nga kakasisin ko. Tayo. Karate garo din rogyaran tayo atin yung makapakatawa nga ko nga pamati tayo man ngayon Ilocano naggagapo pa iti kupong years kini apong tayo nga madinamot yung suoti panti na kadabran. Wala natin rogyan tayo kakasinsin anawon. First nga kakasinsin share ko ate anawon. Ate katwa, dinamdamag ko mati kaya apo kani kada antik kas dyan kada man manong ko ana Ilocano anawon ta. Di pa kasinsin yung napitas kat may sang na input lang ng Ilocano puro kay Ilocano nga mad nga ulito mad nga Ilocano tikwa itilaon yun kada anata Ilocos Ilocano ta region 2 shout out kanya I mean nga taga region 2 especially Quirino province manon next ato yan i-share ko anawon umuna na nga pamati tayo akit aji kwangay akarelate ka kasi sinaji ko ano pinanganan nato yan na aji part 1 tayo kat ado ti pamati ti kuana iti pinanganan ati kat aji sa marono anawon nung nakatilmon ka kano ti siit anawon nung nakatilmon ka ti siit iti ano pa siit iti isda iti lamos na po iti rami din tayo kano ngayon kano kat kastoy agana ka ti pusa nga tapos ipakaramot mo ano ti kasi mo niti hindi naman natin lalamunan mo ito ano ba tilalamunan ito agana ka ti pusa tapos ipa-apros mo ti karabokobot ano may kat ka na si it ayun at may sana akong correct na dyan at kakasinsin na tapos may sa patay kam ka na di pinggan mo nanamikat ka na si it ano ka kasinsin kayo na makarent kayo mo lang ito no talaga may isa kayo mga puro kayo Ilocano amo yung atoy simpal ito video tayo ato yan anawon makarelate kayo ito anawon adjikwa ato yan nagsubsubli no ata ka no tinabanglo
Siguro mo yung ate ka kasi nada ka na tinabanglo. Ada ka na alya, ay na. Bawal tagpabanglo, tano na banglo ka dal alya. Nada ka na nabanglo, da ka na alya, na word. No, da ka na nabanglo, di balayo, kas dyan, as maangot mo, da ka na apan nga alya. Ano ba yung dali ka kasi, kasi ano ngayon nagpabanglo ako, na pa nagpasa di balayo, tapos kadrango mo, dal alya, garod no ka kasi. Tapos ati pa na nadapay na banglo ana, mading adi alyan. No tirabi ka no kazay. No dumang ang mo na banglo kazay ta. Magat si daon kasya. Bagat Ilocano, da ka nagluto nga ng sisit ka. Agluto ang elemento kazay ay na. Karate pa ka kasi sila nagluluto manin mading adi na banglo na. Nagluluto ka no nakakasinsin. Tapos kat kwa no may saka nga baro azay, may saka balasang azay. Nagkankansyon ka nagkankansyon, nagkankanta ka nagluluto. No si kakat baro makasawa ka no ti bakit kasi. Syempre si kakat balasa may makasawa ka no ti may sanga lakay azay. Ay ako correction na ay pa nagkanta magluluto agluto ka lang makaasawa ka tikman. Bakit ka dala kayo? Ay nakakasinsin makapakatawa tayo anak ay Ilocano anak. Nagkakasinsin natin pa anawon. Aji ko nga aji ubing nga aji nalay ano ba manna nalahi ana. Tikto. Aji ubing nga sakitin wan aji nahilig ag sakit kas dyan tapos kat pasokatan iti Ilocano asti kanini kailangan niya pasokatan tinagan agad da itikwa iti aglualo azay. Agad dati aglualo tapos patakder rin dadi itlog kazay tapos sukatan na yung mga patakder ti itlog ka no. Isumang sukat dinagan ti ubing ay na. Mga pakatawa tayo ngayon Ilocano ana. Ati pa ay na po makarelate kiti kakasinsin na bud. No iti maluma no nasip nga tan nagado kan nati ti bawal sa tingay Ilocano nagado ti bawal ana. Bawal ka ti agwalis. Bawal ka no ti agwalis ta pumanaw ka no ti grasya. Say na. Tapos bawal ka no ti agsibog, bawal agbalsig kasi ta makabalsig ka ba, makasibog ka iti madi makita ka sa jay na. Kita ka pa mati, iti Ilocano. Sa tingay Ilocano talaga makapakatawa tayo. Ay naapo ko syempre, tradisyon tayo atan. Awaan mo di may ka. Sa tingay Ilocano, dati pampaswerte tayo aman. Amo yung aji kwa. Aji ka anak ka ubing, kaya anak ka ubing. Tapos ka aji pusig na nga. Hindi nakaratib ka pusig na ka. Pampaswerte tayo ka na aji kay Ilocano. Teramidin tayo. Ang ijin inang kadapapong tayo. Aji, man ibilag da ajay. Tapos, isabit da di sangot irwangan. Kasi, tapampaswerte ka no, aji nga pusig ti ubing. Ay na. Nagaduha pampaswerte, pusig. Nagsakasinsin ka ati pa, ana nga pamati tayo, ana nga ti Ilocano, ana. No, dati pampaswerte, daw pampatalino, ana. Kita nyo ati pampatalino tayo nga Ilocano, ana. Aji kwa nga. Lopos ti ulag. Ay na. Nagaduha pang patalino lopos ti ulag. Adi kano kwa, gidi Ilocano, sa tingay Ilocano. Adi lopos ti ulag, ilakip ka no, ikabil dyan ti fold, dyan ti lakip, dyan ti libro. Tano, tumalino ka no di ubing, ay na. Madi malagbas ba sa kadagat-adala di anak mo, anyayo tumalino ka ron, di ba kakasinsin? Makapakatawa tayo talaga. Hindi kakasinsin, makarelate kayo, toy one. Adi kigtot ti ubing amo yung adya natin nga pamati manan ket kigtot ti ubing kigtot ko na adya. Tano maikat ka no ti kigtot ti ubing. Iteramin ta kay Ilocano. Ago kiss ti talo nga siyang nga irik ay na. Ago kiss ti talo nga siyang nga irik ay na. Ano di lang ba ni adya no ko sa latan di bagas latan ay na. Tano maikat ka no ti kigtot ti ubing. Ay na, makapakatawa tayo ana. Ang itamang nga pampamati tayo nga Ilocano ay na nag-weird. So weird talaga. Katatagaro din ka kasi sina makapanood. Kung ag-share kayo man aman talaga mapanood ko sa balin. So ano dapat i-amoyo nga i-share yung comment kayo lang iti comment section ta. Ayara mi tante part ni malagi ito nga
pamati tayo ngayon Ilocano. Anawon, katatin, pasmanan natin nga may isang videos tayo. Kat ay na, salamat itirang buya manipod rugi hanggang udi. Wan, kay kayat ko, kakasinsin. Kung nga napipintas ko nagwapo. Dati ka doon man na nagbakado man natin kasinsin nyo nga napintas ko nagwapo. Once again, naging madipin nga nakapag-subscribe dito yan. The channel ni kasinsin nyo nga nakapintas. Wan, cut. Click the subscribe button and the bell notification tap no ma-update kayo to this videos na natin kasi hindi mo nakapintas. So, ay naapo kasing pintas nyo kasinsin ko. Kakasinsin ko nga madi anak natin kan ni kuyang ko. Diba? Ay naapo ito yun. Ang pakada mga rodan kat ay natin ko iti. Thank you. Ilocano talaga. Thank you iti Lobos nga pa nag-support tayo iti kasinsin nyo nga nakapintas. Ay natin kayo amin. Kakasinsin ko nga napipintas ka nagagwapo. Baba yun.